Dawa sa inang gaday ka na natataraman man, Kuya Bot. Ano man? Ang sabi ko sa uli ka magparai dawa sa indyan. Kaya ko naman kayang pugulon. Pugulon mo, ibultada mo naman ang imong andyan. Bawal digdi, piko padagang ko ini, tarungan ko ini. Pampasarig gani yan. Panadadasok ang daga mo. Pampadasukan, iyon ang pagkabatakan harungan kong ini. Oh. Urago ng mga pormada mo baga, Kuya Bot. Pasain lamang ang laban. Akaw? Ah, Hindi. May dumano na ko boy. saan? Mahor na lang ko boy dyan sa idutan. Mau na larong kaan? Oo. Okay na eh. Yung masa na kaya ni ang mati yung kumbado. Kaya ini pigsulog ko, mahornal. Unday mga pormada. Siyempre. Prisas, malinig-linig ang lalaki. Ah, siyempre naman. Ay naurag sa'yo ng pasyar boy. Malawig lang kang karabaho. Ha? Malawig ang karabaw. Bye. Ah, Ano sa Japan ang pambulong sa pamaros? oregano. Naurag. Oregano. Yan. Pasain lang ang laban, Kuya Bot. Yan ba? Oh, uragon. May mga pangkagka pa dyan. Oo. Gari, may dumanang kang parte. Igwa boy. Saan? Yan, parte mauma. Araw kitang pormada, maduman sa uma.